was a man who served King Darius well. And the king loved him. But envy and jealousy and stripes rose up among the presidents and the princes, and they set out to destroy Daniel. In their investigation of his life, they could find no fault with him except in the way he worshiped God and the way he prayed to God. Wala silang nasumpungan na anuman, mga kapatid ko. Amen. Pangit na bagay. Alam po ba niyo kung ano ang natagpuan ng mga kasamahan niya? Kung paano siya magpuri sa Diyos at kung paano siya manalangin sa Diyos. Binubuksan niya ang bintana at siya'y nanalangin hindi lamang minsan sa isang araw. Hallelujah! Lagi siyang nananalangin at binubuksan niya, mga kapatid ko, ang bintana. Lahat magsabing, praise the Lord. Praise the Lord. He did not observe the pagan gods, but he devotedly served the one true God of his Father. Thank you, Lord. So it is a beautiful testimony when those with whom we work and live can find nothing against us. Sana hindi tayo masumpungahan ng mga bagay na hindi kaya-ayat karapat-dapat. Hindi tayo maging katisuran kaya ni Daniel. Liban na lamang sa paraan na sumamba at maglingkod si Daniel sa Panginoong Diyos. Certainly, being a minister is more than just going to church and commitment to Jesus Christ. Mga anak ng Diyos, hindi lamang tayo napunta rito para makinig, mga kapatid ko, ng magandang mensahe. Ito po ay 7 araw na ating pong commitment sa ating Diyos upang tayo ay maging isang ministro. Dahil ang pinakamaganda, mga kapatid ko, bilang minister. Kapag sinasabi kong minister ay hindi kayo pastor, mga kapatid ko. Kundi, ang pinaka-best, mga kapatid ko, is prayer. The best way to minister. Prayer. Gaano po tayo ka-committed sa pananalangin? I want to tell you my testimony. Praise God. Nung ako po, mga kapatid ko, ay dumaan, praise God, sa trouble. Gulo ang isip ko. Hindi ako makakatulog. Mataas ang sugar ko. At ang sabi ng doktor, mag-undergo ka ng operation. Pero ano ang una kong ginawa? You heard it many times. Narinig ninyo ito at nakita ninyo ito. I am telling you, ang sabi ko, mga anak, hindi ako magpapa-opera. Ayaw kong iwaan ang aking pong katawan ng matalas na bagay. Mag-pray tayo. Mag-pray tayo. Mag-pray tayo! Nag-pray po kami, mga kapatid ko. Listen, kung ano pong nangyari. Nung kami po ay nanalangin, ang Diyos ay nagpasimula, mga kapatid, kumilos.
dahil lumapit kami sa trono ng Diyos. Dahil naniniwala ako sa kapangyarihan, mga kapatid ko, ng Diyos. At naniniwala ako sa milagro, mga kapatid ko. At hanggang ngayon, mga kapatid ko, nakikita ko na ang Diyos ay kumikilos at gumagawa ng milagro. Matapos kami nanalangin, ang aking kaibigan, leaders sa iglesyang ito na aking pinangungunahan, pray, manalangin kayo na ako'y hipuin ng Diyos. Amen. Mag-aapat na taon na. Mag-aapat or magtatatlong taon na. Tatlong taon? Sister Sil? Tatlong taon, mag-aapat na. Hindi ako, amen, naoperahan at hindi na naulit, mga kapatid ko, ang aking paninilaw at ako ay nagiging kawawa po ako kapag tinignan ng mga pamangkin ko. Pumunta si Sister Queenie, pumunta si Abs, pumunta si Mispa, nakahiga pa ako, nagtuturuan sila kung sino ang mag-pray sa kanila. Dati ako mag-pray sa kanila, pero sabi ko, kayo naman ang mag-pray sa akin. May mag-pray kapag ikaw may sakit, no? Pero nung manalangin ang aking mga anak, ang aking asawa, nung manalangin, mga kapatid ko, ang mga leaders sa iglesia, parang walang leaders ako dito nalalaman eh. Nung mag-pray sila, hindi na nadaanan, mga kapatid, na matalas na bagay. Hindi na nabuksan ang aking tiyan. Bakit? Dahil hindi na kinakailangan mayroong milagro, may kapangyarihan ng Diyos. Dahil ang susi ng tagumpay ay ang pananalangin. Pero hindi pa ako tumigil. I pray to the Lord, Lord, nais ko na mayroong leader ng United Pentecostal Church Philippines Incorporated na mag-pray over sa akin. Ang Vice President, ang Assistant Superintendent, praise God, ng Region 1 ay tinugon ako sa aking desire. Ipinag-pray ako sa atin pong 17th or 17th anniversary. Hindi ako tumigil roon. Dahil alam ko na ang susi ng pananalangin. Alam po ba ninyo, nung nasa Cebu kami, yung desire ng puso ko, dahil alam ko na ang susi ng pananalangin. Amen. Sa ikatatagumpay na gawain, Saturday night, nagtawag, mga kapatid ko. Alam po ba kung ano, mga kapatid ko, unang tinawag na sakit? Yung lahat ng mga diabetic, yung membro ng media. Isa ako sa mayroong ID ng media. Yung may media betes. Lapit ako, mga kapatid ko, doon sa altar. Alam po ba ninyo, ipinag-pray ako sa General Conference. Pinag-pray po ako at doon, ni-claim ko. Sabi ko, Panginoon, tinatanggap ko na ang tagumpay. Nagtagumpay ang Victory Tabernacle. Nagtang-operation dahil ang Diyos ang siyang kumita. Malakas na palakpak sa Panginoon.